Tipikin mo din para hindi mo ano. Pero pala bumili na na. Bakit isang 32, isang 36? Gano'n talaga yun. Opo. Welcome to LuvLiNes. Yun yung gunting. Tipikin mo din para hindi mo ano. Pero pala bumili na na. Wow, nanay oh. Ah, bra. 32, size 36 ako. 187, dalawa. Gusto, kasha ba sa'yo to? Hindi ko alam. Ah, kasha to. Malaki yung ano. Alin ang kasha sa'yo? Sa akin? Tingnan ko. Tingnan ko nga. Ay, nanay, kasha to sa'yo. Babaan ko muna to ah. Kasha to sa'yo, try mo to. Babaan ko to. Sandali. Oo. May Kasi, strap, saka walang strap. hindi, may strap to, maliit to eh. Huh? Eh, paano magiging sako niyan? Sa'yo na to lahat? Bili-bili naman yan. Ay, sorry. Yan. Ay, mali. Sige. Ayan. Suotin ko lang. Ay, patong mo sa ibabaw. Maganda to, oh. Ano to sa... Send ko sa hindi. Yun mo muna. Anong size to na? 32 kasi ito. 30 pala ko. Bakit 30 ka ang bilhin mo? 36 na ako. Bakit 36? Bakit isang 32, isang 36? Ganon talaga yun. Opo. Hindi pwede yung ano. May po nga akong kasha sa akin. Baka kasha kasi malulong siya. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.